Ang balat na nakasabit kanina, ngayon, suot-suot na ito. Ngunit hindi maayos. Parang isinabit lang. Parang kasuotan ng bangkay. At mula sa mga siwang ng balat, tumutulo ang madilim na likido. Kumakalat sa sahig ng kuweba. Isang babae ang napasigaw. Ang nilalang sa isang iglap, lumapit at dumaan sa pagitan ng mga anino. Nakalutang, nakalawit ang mahabang daliri, ngunit bago ito makalapit, biglang umuga ang lupa. Nagkalat ang mga bato mula sa kisame. Bumagsak ang alikabok at ang maliliit na bato, parang ulan ng abo. Ang mga mata sa dingding na kanina'y nagmamasid lamang, unti-unting naglaho, para bang nagkubli. Ngunit ang nilalang ay hindi nawala. Naandoon pa rin ito, mas malapit na ngayon, nakatayo sa pagitan nila at ng lagusan palabas. Sa wakas, namatay ang huling kandila. Ang dilim ay naging buo, naging buhay, at sa loob ng kadilimang iyon, wala nang naiwan kundi ang kanilang hininga at ang tunog ng nilalang na lumalapit. Hindi nila alam kung saan ito manggagaling. Hindi nila alam kung saan tatakbo. Ang tanging malinaw ay may isang mata sa dilim nakatutok sa kanila. Sa kaliwang sulok ng kuweba, may bahid ng liwanag na kumapit sa isang anyo. Una, akala nila'y anino lamang. Isang bahid na iniwan ng apoy sa pader. Ngunit, nang kumurap ang ningas, lumitaw ito. Isang batang babae, nakaupo ng patagilid, nakasandal sa malamig na bato, nakapikit, nakangiti, wari, natutulog na payapa. Ngunit may kakaiba sa ngiti. Hindi ito ngiting may ginhawa. Ito'y nakabuka ng bahagya. Parang hindi kayang isara. Parang may pinilit na naiwan. Doon, sa pagitan ng dilim at liwanag, nakita nila siya, si Lila. Ngunit hindi na siya ang Lila. Mabilis ang reaksyon ng ina. Tumakbo siya ng ilang bahagya. Nanginginig ang mga kamay, ang tinig ay basag. Lila, anak ko, ikaw ba iyan? Saglit lang, anak. Sumunod ang ama. Dumadagundong ang tinig, ngunit walang lakas. Lila! Hinahampas niya ang sariling dibdib. Parang sinusubukang gisingin ang sarili sa masamang panaginip. Ngunit walang sagot mula sa bata. Dahang-dahang bumukas ang mata ni Lila. At sa sandaling iyon, lahat sila'y napaatras.
Walang iris, walang puti, buo, puting-puti, parang kaputian ng itlog na naluto, parang mata ng bangkay na matagal nang nakalubog sa tubig. Ang kanyang ngiti hindi bago, ngunit sa ilalim nito'y may tunog, isang matinis na ukong, mahina ngunit sapat para madama sa gilagid. Parang tunog na nakasuksok sa loob ng bungo. Nang lumiko ang ulo ni Lila, dumampi ang malamig na hangin. Hindi ito basta simoy. Ito'y parang dampi ng yelo sa batok. Parang hagod ng malamig na kamay na biglang lumitaw sa ilalim ng kanilang balat. At kasabay nito, dumating ang bigat, isang biglaang pagkahapo. Ang ngiti, hindi pag-asa. Ang mata, hindi mata. Ang bata, hindi tao. Parang isang espasyo ang nagbukas sa puso ng balete. Mula sa mga ugat, unti-unting lumapas ang manipis na usok. Kakaiba ang kulay, mala-amber, na bumuo ng anino na hugis punong balete. At pagkatapos, isang tinig ang tumunog. Lila, hindi ako talagang nawala. Lagi akong narito. Hindi pa nakapagsalita ang magulang nang umangat ang malausok na imahe ng balete. Ang boses ni Lila, ngunit hindi sang-ayon ang mga ngiti niya. Ang balete, ang anyo ng usok, siya ang naging tulay ng pagitan. Si Tandang Maya, ngumisi ng sadya. Ang punong balete ay hindi basta espiritu. Ito ang bantay ng mga pintuan. Ang sino mang mapaupo sa sagradong lugar, maaring hindi na umano'y anak kundi anino. Nagulat ang lahat. Ang usok ni Lila ay unti-unting humina, parang unos ang hugis, hanggang sa lumutang ang batang babae, nakangiti. Ang kanyang matay, patuloy na puti, walang buhay. Hindi pa rin siya gumagalaw. Tila ang gubat, nakalutang. Ang kanyang ngiti, 3 pulso na may taglay na kasiyahan ng kasamaan. Ama ni Lila, anak, Lila, bumalik ka. Lila, ang boses na para nagmula sa kailaliman. Ako, narito, ngunit hindi para pumalik. Hindi iyon ang Lila. Hindi na siya ang anak nila. Siya ang naging anino, naging imahe ng kagubatang malalim. Nagdesisyon ang taga-baryo. Dadalhin nila si Lila palabas ng kuweba. Ramdam nila ang pagbigat ng bawat hakbang nila sa kada ugat. Sa bawat hakbang, ang kandila'y nagbago ang kulay. Pula, asul, berde. Parang lumalaban ang gubat. May lumundag na dilaw na huni. Parang boses
na mabagal na iyak. Sa labas, ang kagubatan ay tila nag-aalab. Bawat sangay may matang nakatingin. At ang dasal at kasabay ng tapang at takot, ang kakaibang hangin. Ina ni Lila nanginginig. Anak, dala namin ka. Anak namin, bumalik ka. Hindi siya tumingin, ngunit hindi rin lumihis. Ang matay puti nananatiling hindi tao, ngunit tila humihikbi. At ang hikbi nagmistulang tagundong sa pagitan ng mga ugat. Humihingi ng kalayaan, pighati at paghihiganti. Hindi lubusang nakauwi ang grupo. Sa bakuran nila Lila, mabagal nilang inilapag ang katawan. Walang anumang naging saging ang katawan niya. Ang balat parang porcelain, matigas. Umihip ang hangin sa gabi at narinig nila ang bulong. Ako na ang anak at hindi na ninyo pa ako mahanap pa. Ang hugis ng ulap o hangin ang bumalot. Biglay naglaho ng isang kisap. Ang panggigigil ng taga-baryo ay napalitan ng malamig at pagkawalang sigla. Hindi na bumalik ang mata ni Lila. Siya ay nanatili sa pagitan. Sa gabi ng 14 ng Hulyo, ang taga-baryo, lahat ay nagsanib upang kunin si Lila. Ngunit, ang ipinagpalit ng ating anak ay anino. Ang ngiti, isang pintong sagrado. Ang mata, isang daang patungo sa dilim. Hindi na namin siya kilala at baka hindi na namin siya muling makilala. Wika ng magulang ni Lila. Hanggang ngayon, ang kuweba at ang punong balete ay nanatiling may bantay, matanda at mailap, ngunit may isang tanong pa rin nakabitin. Wakas. Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang kwentong Kababalaghan.